Magandang araw sa inyo guys! Welcome ulit dito sa ating YouTube channel. And today, didiscuss ko sa inyo about sa long-term healthcare. Ito yung investment na dapat nating i-prioritize bago yung mga ibang investments. Kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, don't forget to hit the subscribe button and click mo na rin yung bell para ma-notify ka if ever na meron ako mga bagong videos na lalabas. So excited na akong i-share sa ito. Stay tuned! Let's start! Good day everyone! Ang i-discuss ko sa inyo ngayon is yung KAISER Ultimate Health Builder. So ito rin yung tinatawag namin na Long-Term Healthcare. The first name in healthcare, the first step towards financial security is KAISER. Para bago tayo pumunta dun sa main topic, gusto ko munang i-discuss sa inyo yung mga different generations. Kasi meron tong relation kung bakit kailangan natin ng long-term healthcare. Ito yung 5 generations. Silent Generation, Boomers, Generation X, Millennials, and Generation Z. Silent Generation, ito yung mga pinanganak ng 1928 to 1945, ages 74 to 91, ngayong 2019. Next, yung Boomers naman, born 1946 to 1964, at ang edad 55 to 73 years old. Next, yung Generation X, born 1965 to 1980, ang edad 39 to 54 years old. Dito po ako nabibilang sa Generation X kasi pinanganak ako ng 1979. Next, yung Millennials, ito naman yung mga pinanganak ng 1981 to 1996, 23 to 38 years old. At ang pinakabata, Generation Z, pinanganak ng 1997 onwards. Ang mga edad nito, 22 years old below. Now, anong relation ng generations sa pagkakaroon ng sarili nating healthcare? Meron tayong tinatawag na sandwich generation. Bakit siya tinawag na sandwich generation? Kung mapapansin ninyo, dito sa picture, yung couple, nasa-sandwich siya sa dalawang responsibility or generation. Silent generation and yung boomers, yan yung mga parents natin. Yung generation naman na nakaka-sandwich sa couple, yung Generation Z. Na yung nasa-sandwich, ito yung mga nasa Generation X and yung mga millennials. Napakahirap na mapabilang sa sandwich generation. Kasi kinakailangan mo tustusan yung responsibility mo para dun sa mga anak mo. At the same time, kailangan mo rin tustusan yung responsibility mo doon sa parents mo kasi hindi nila napaghandaan yung kanilang retirement. And kung hindi natin mapapaghandaan yung ating retirement, especially yung long-term healthcare natin, darating ang time na itong mga Generation Z, sila naman yung magsusupport sa atin. At paulit-ulit itong sandwich generation. Para matapos yung sandwich generation, kailangan natin ng long-term healthcare. Isa lang ito sa major reason kung bakit kailangan natin ng long-term healthcare. Ang iba pang reason, medical cost doubles every 5 to 7 years. So parang mga bilihin lang din yan. Every year tumataas. Ito naman, every 5 to 7 years, dumodoble yung medical cost. Pangalawa, a lot of sick people die not because there is no medicine, but because wala silang pera. Di ba yung mga hihirap na minsan ayaw na nila magpadala sa hospital? Kasi nga sobrang magastos pagka na-hospital sila. A majority of Filipinos don't save money for future healthcare needs. No? So, yung mga parents natin, they end up retiring na wala silang healthcare. And you cannot bring with you the healthcare benefits provided by your company when you retire or resign. Kaya nga pag nag-retire tayo, di ba, hindi na natin madadala yung healthcare na binigay sa atin ng company. Na kahit naging loyal ka pa sa company mo, pag nag-retire ka, iiwanan mo lahat ng benefits doon sa company mo. Kasama na doon yung healthcare. Next, no traditional healthcare company covers ages 61 and up. Meron mang magko-cover niyan, pero sobrang expensive na yan. Next, most people rely on their children or sell properties or borrow money for their medical needs during retirement. Kung meron tayong mga properties na napundar, minsan nagiging sacrifice to pag tayo ay nagkasakit during our retirement. Next, majority of personal bankruptcy is due to medical crisis. Ito yung mga major reasons kung bakit kailangan nating magkaroon ng long-term healthcare natin. Ano ba talaga yung KAISER Ultimate Health Builder? Ang KAISER Ultimate Health Builder ay isang type ng investment na merong protection. Para mas maintindihan natin siya, tuturo ko sa inyo yung solid financial foundation.
ito dapat yung pundasyon natin, matibay na pundasyon. So, dapat may investments tayo. Nandito yung mga retirement fund, college education, dream house, car, and vacation. Next, meron tayong emergency funds. So, that kung magkaroon tayo ng emergency, for example, nawalan tayo ng trabaho, meron tayong 3 to 6 months para makasurvive. Manage natin yung mga utang. Bayaran natin yan, mga bad debts. Next, dapat meron tayong income protection. Usually, ang computation nito, annual income times 10. Healthcare naman, the greatest wealth is your health. So, dapat meron tayo nito. And pag binild natin yung solid financial foundation natin, you build it from the ground up. So, magsisimula muna tayo dito sa baba, paakyat. Pero ang kagandahan, yung KAISER, 3-in-1 na siya. Bakit ko nasabi na 3-in-1? Kasi investment na siya. At the same time, meron siyang income protection. At the same time, healthcare din siya. So, 3-in-1. Hindi mo na kailangan pumunta pa sa iba't ibang company para kumuha ng investment mo, para kumuha ng life insurance mo, para kumuha ng healthcare mo. Kasi pinagsama-sama na siya sa KAISER. Kaya nga napakaganda ng KAISER Long-Term Healthcare. KAISER Ultimate Health Builder is a 70-20 plan. So, 7 years ka mag-iipon, and then 13 years of waiting, total of 20 years. Now, dito sa plan, or dito sa sample plan, ipapakita natin ano yung mga benefits na meron si KAISER. Ang sample plan natin kay 100, then yung installment amount niya is 58,821. And ang mode of payment is annual. Ang contract price niya is 411,750. So si plan holder, 22 years old siya nung nag-start siya na kumuha ng kanyang Ultimate KAISER Health Builder. So 7 years siya mag-iipon, kaya after 7 years, 29 years old na siya. And 13 years siya maghihintay. After 13 years, 42 years old na siya. Ang tawag natin habang nag-iipon tayo, accumulation period. At habang naghihintay tayo, extended period. After 20 years, ang tawag natin dito, long-term care period. Isa-isahin ko ngayon ang benefits sa accumulation period, sa extended period, and sa long-term care period. Ano ba yung mga benefits natin during accumulation period or habang nag-iipon tayo ng 58,821 for the next 7 years? Number 1, meron tayong annual physical examination benefits. Libre po yan. Number 2, meron kang dental benefits. Unlimited checkup sa mga accredited hospitals and clinics ng KAISER. Simple tooth extraction, unlimited din siya. And then meron kang palinis ng ngipin. And then pwede kang magpa-temporary pasta. Pangatlong benefit natin, yung mga basic medical benefits like yung bayad sa surgeon, yung bayad sa doctor, bayad sa mga medical expenses, etc. Number 4, meron kang budget just in case ma-hospitalize ka. 50,000 to 140,000 ang pwede mong maging budget. Depende yan sa plan na kukunin mo. Na meron siyang exclusion. Hindi dito kino-cover yung mga pre-existing illness. Panglima, meron siyang inpatient benefit hospitalization. Pwedeng magamit yung budget na nakalaan sa'yo sa hospitalization. Yung 50 to 140,000 pesos, depende sa plan na kukunin. Pang-anim, member's choice of room and board. So, ikaw ang bahalang mamili kung ano yung room na gusto mo. Pang-pito, waiver of installment due to debt. For example, 2 years pa rin tayong nag-iipon. So, hindi na kinakailangan bayaran kasi fully waived na siya or fully paid na siya yung KAISER. And ganun din kapag tayo ay total and permanent disabled na. Hindi na natin kailangan bayaran yung KAISER, fully paid na po siya. Pang number 9, meron siyang term life insurance. Para dito sa plan na to, 450,000 ang ating term life insurance. 20 years po tayong insured dito, hindi lang po 7 years. Pang 10, meron din siyang accidental death na insurance, 450,000. And dismemberment, 450,000. For example, dalawa yung kamay na naputol, 450,000. Pag isang kamay lang, 50%, so kalahati lang ng 450,000. So, yan po yung mga benefits natin. We have 10 benefits para po dun sa ating accumulation period. Next, pag-usapan naman natin ang mga benefits sa extended period. Ito yung maghihintay ka na lang for the next 13 years para mabuo natin yung 20 years natin sa KAISER. Number 1, yearly health benefit. Yung plan natin, K100. Ibig sabihin yan, 100,000 po yan.
Yung yearly health benefit, kukuha po yan ng 10%, yun po yung ibibigay sa atin every year. Pangalawa, yearly health bonus. Since ang KAISER ay investment, nagkakaroon po tayo ng guaranteed na 7 to 10% na pwedeng ibigay sa atin ni KAISER every year, bukod dun sa yearly health benefit natin. Pangatlo, accumulated or accumulation of unused health benefits at 7 to 10%. Na meron binibigay sa atin na 10,000 every year na guaranteed dahil dun sa 10% ng 100,000. Pag hindi mo ito nagagamit, itong 10,000 nagkakaroon ng tubo. Na so the next year, magkakaroon naman ng 10,000 plus yung previous 10,000 mo, plus yung interest ng 10,000 na yun, dadagdag po yun every year. So yung accumulation po nun, mo naiipon hanggang 20th year. Next, accumulated yearly bonus. Yung dividendo mo, ganun din. Meron din siyang interest. So nadadagdag every year yung bibigay sa'yo na dividendo plus yung interest ng previous yearly bonus natin. Panglima, pwede na yung inpatient, pwede na yung outpatient, pwede na yung mga pre-existing illness, at the same time yung mga dreaded disease. So meron po tayong 5 na benefits during extended period. Tapos muna po yung plan mo. Pero meron muna akong i-discuss sa'yo. Para mas masabi natin na talagang maganda na mag-ipon tayo dito sa KAISER Ultimate Health Builder. Magkano ba yung total investment natin dito sa KAISER? Mag-invest ka 58,821 for the next 7 years equals 411,747. Then meron kang policy fee na 500 pesos every year din yan. So 7 years, 3,500. Total of 415,247 pesos. Magkano yung pwede nating makuha sa KAISER? Just in case matapos natin yung ating 20 years plan na yan. Halos same amount yan na kung mag-iipon ka for the next 20 years ng 58,821. Approximate, halos magkalapit sila ng amount na yan. So, ang challenge lang dito sa pag-iipon, 58,821, 20 years kang mag-iipon. Pero dito sa KAISER, 7 years ka lang mag-iipon. Tapos ma-achieve mo yung halos same amount in 20 years. And kapag nag-save ka ng money sa bahay or sa piggy bank mo, maaari wala na nga siyang interest, pag-interesan pa siya. So ganito yung possible na makuha natin dito sa KAISER Longterm Healthcare. At the age of 42, total accumulated and new health benefit natin, assuming na ikaw ay healthy, wala kang claims, 269,750 pesos. Then meron kang long-term care benefit, guaranteed po yan, kahit maubos pa yung funds mo, 100,000 ang ibibigay sa atin ni KAISER. Magkakaroon ka ng long-term care bonus na 350,000, assuming na hindi mo nagamit yung annual benefit limit na pre-provide sa'yo ni KAISER dun sa iyong accumulation period or first 7 years na tayo ay nag-iipon pa lang ng pera natin. Then yung accumulated additional health benefits na 446,419. So total of 1,166,169. 7 years ka lang nag-ipon, halos kapareho siya ng 20 years mong pag-ipon ng 58,821 pesos. So ngayon, anong mas maganda? Mag-ipon ka sa piggy bank na pwedeng pag-interesan or mag-ipon ka na lang sa KAISER na sobrang dami ng benefits habang nag-iipon ka at habang naghihintay ka. Pagdating mo ng 42 years old, meron kang tatlong option. Unang option, i-withdraw mo na lahat ng pera mo. Pag withdraw mo lahat ng pera mo, hindi ka na po accredited sa lahat ng KAISER clinics and hospitals. Pangalawa, mag-withdraw ka lang ng konti or partial withdraw lang. Kung ano yung naiiwan doon sa KAISER, tutubo po yun ng 7 to 10% every year. So meron siyang guaranteed interest. Meron kang guaranteed na income every year. Pangatlo, iwanan mo muna yung pera mo dyan habang hindi mo pa naman kailangan. Kasi bata ka pa, hindi pa naman kailangan, kumikita ka pa, iwanan mo lang dyan. Kasi tutubo rin yan ng 7 to 10%. Pagdating ng 60 years old, aabot yan ng around 6,400,000 pesos. Assuming na naging healthy ka pa for the next 5 years, magkakaroon ka ng around 10 million pesos. Ganyan po aganda yung KAISER. Meron ka ng guaranteed passive income after 20 years. Ayan po yung ultimate KAISER Health Builder natin. A good healthcare, dapat meron niyang 4 cornerstones. Una,
pwede mo magamit ngayon kung sakaling ma-hospitalize ka, na naging healthy ka naman, pwede mo siyang magamit kapag ikaw ay nag-retire naman. Hindi ka pinalad, kinuha ni Lord na maaga yung iyong healthcare, mamamana. At the same time, meron kang life insurance na maiiwanan sa family mo. Pangapat, yung pera na inipon mo sa Kaiser, nagkakaroon siya ng growth. Pinakita ko sa iyo na meron siyang guaranteed 7 to 10%. So you don't need long-term healthcare if you are sure that you're never going to get sick. Hindi mo kailangan ng healthcare kung di ka magkakasakit. Pangalawa, if you think you can bring your company's HM mo even after you retire. Pangatlo, hindi mo kailangan ng long-term healthcare if you think your government can take care of your healthcare needs. Iaasa mo na lang sa government. Pag na-hospitalize ka, sila nasasagot. Pangapat, if you expect your children to take care of you. Kung gusto mong paghandaan ang healthcare mo sa future dahil hindi ka naman sigurado kung magkakasakit ka or hindi, kung alam mo na hindi mo madadala ang healthcare benefit mo galing sa company, kung ayaw mong umasa sa government, ayaw mo umasa o ipasa sa mga anak mo ang medical expenses mo sa future, at kung ayaw mong ma-sandwich generation ng mga anak mo, get your long-term healthcare now. Nakakasigurado tayo na magiging secure yung ating mga healthcare needs pagdating ng ating retirement. Get your KAISER now. So yan po yung KAISER Long-Term Healthcare at yan po yung dapat nating i-prioritize. Recap lang po ng KAISER Long-Term Healthcare. 3-in-1 po siya. Meron siyang investment, meron siyang insurance, and meron siyang healthcare. And 7 years tayo mag-ipon, plus 13 years of waiting, total of 20 years. Pag yung pera mo hindi mo kinuha, tutubo pa rin to every year ng 7 to 10%. At kung meron ka pang katanungan regarding sa KAISER, mag-comment ka lang po at sasagutin ko po yan. At kung gusto mo na kumuha ng KAISER Long-Term Healthcare, nandito lang po ang proposal link sa description. Kung marami kang natutunan sa video na to, pakiclick na lang din po ng like button, pakishare na rin po sa mga kilala mo na sa tingin mo kailangan ng long-term healthcare. So thanks for watching. Once again, this is Coach John Abud. Nagsasabi sa inyong financial education is not just for the wealthy, it's for everyone.